Hi guys! Feature natin sa araw na ito ang isa pong opening ng galeriya ng mga pintor na Bicolano featuring Bicolano artist po ngayong araw. Nandito tayo ngayon mga kaibigan sa anong tawag dito doon? Avi Gallery X Museum. Okay, opening ito. Opening po ng art exhibit namin ama Alejandre Vidinilla Abay. Wow, congratulations. Bicolano artist. You are blessed. Ganda po. At yung kanyang mga artworks na mga ganda. Ngayon, Performance po tayo. Mayroong mga performers dyan. Kasi nandito ata si Governor. So, this will be the grand opening. So, makikita natin mamaya ang mga artwork nila Vidinilla at saka yung dalawang pang mga artists. Graduate po ako ng Bachelor of Science in Industrial Technology, major in automotive. Pero po harayo sa pagiging artist. Ako po sa Rung Guardia, Cam Villapuerte. Sa gate po ako gate guard. Na-discover po ako ni Sir LRV na nagpipainting sa Bamboo Alcancia. Siya po nag-advise ako na mag-gibo na ako sa canvas para magkaigwang maray na presyo sa kuya mga. Ngunyan po na-enjoy ko na duwa ko po aki, si Marton, saka si Jerome. Mga high school pa lang po yung pagkalaog ko. Ngunyan po, mag-graduate na si aki kong Martoa, si Mapit kayo na po isa, si Marton, Vidinilla sa sa okasyon nyo dito sa Naga City. Syempre to my friend, lagi yung kausap, whether it be business, basketball, o ngayon arts na President of the Naga College Foundation, President Mario Villanueva. Palapan po natin si Pres Mario. Pres, salamat po sa invitation, salamat po sa support mo sa iba't ibang sektor ng ating probinsya in education, arts, and sports, and many, many more. Syempre to the other participants, sa mga ibang students, and syempre sa tatlong artists na future po ngayon, si Kato, si Herms, and syempre si Don. Salamat and syempre congratulations sa momentous occasion nyo ngayon. Palapan po natin ang ating tatlong artists. Syempre ang culture, ang arts. Where there is art, there is freedom. Where there is freedom, there is progress. So ito po, itong simple exhibit na to, reflection po to ng freedom, reflection po to ng progress sa ating probinsya. Si LRV, nag-umpisa over the, masasabi natin, 20 plus years na naging ama siya ng ating probinsya, naging congressman. Grabe po ang kanyang collection ng art from Bicolano artists, Camso artists, dito iba na. Okay, a big round of applause. And now we will have to proceed for the viewing of the art exhibit. Kaso naka-video pala ako. Naka-video pala ako. Thank you.
Ito ay mga works ni Marshall Abay. Wow! I like this also. Wow! Nagduduyan-duyan. Duyan, sabi na, duyan ni Ina. Marshall Abay Jr. Itong isa naman, kay Please Do Not Touch. Wow! Ito ay kay Don Don. Medemilia. Wow, this is kanino ba ito? Manuel Minadilla. May damulag. Sinong artist dito? Iba to, no? Ibang ano kaya ang tawag dyan sa design na yan? Napakaganda po. Kaibigan. I think this is gawa ni Don Don. Sa Lingoy. Pili pa siguro. Nakapili siya. Ay, logos natin si Don Don. Alin doon ang napili ni Governor? Wow! Ano tawag dyan? Abstract? Ano pa po? Talaga? Iba pa. Sige. Alin pa po? Agila. Okay. Tapos yung ibang artist nabilhan din? Nabilhan din yung ibang artist? Hindi mo naman alam? Ay, nabilan. Yung isang kasama ko. Ito. Okay. Nabili yan? Wow! Kasi napakaganda doon. Pero meron ka pang ganyan, di ba? Hindi ko nga nadala. Sayang. Pero sayang hindi ko nadala yung ganyan ko. Oh. Tama ka pala talaga. Oo, 100. Meron din isang ganyan hindi sa kami. Congrats sa inyo. Congrats. God bless you. More good customers to come.